Good morning mga moms! Hello! So today is November 9? 9 na ba ngayon? 9. Pati yung date hindi na ako sure. So today is November 9 and it's already 7 o'clock in the morning. Nakapag-fasting na ako since kagabi. Kasi ngayon magpapa-blood chem ako sa River Hospital. So siguro tomorrow, malalaman na natin yung result ng aking blood chem. Ayan, and what do you call this? At least maagapan natin kung yung dapat maagapan. Kasi hindi naging normal yung hilo ko kahapon. So it's like talaga feeling ko lumidol. Parang tumiming pa siya yung paghakbang ko. Tsaka pa ako nahilo-hilo ng gano'n. It's like parang feeling talaga lumilipad. Pero, ayun nga. Again, i-update ko kayo. I will update you ano man yung nangyari sa akin. So, feeling ko ito yung ano ko. Ako naman iniisip ko, nung nagbantay ako ng store, nang ako lang mag-isa. Kasi ako yung nagluluto, ako yung naghuhugas, ako yung nagsiserve. So pagod na pagod talaga ako. And that time is wala talaga ako halos sa tahinga. Kulang talaga ako sa tahinga. Kulang ako sa tulog. Tapos pag uwi ko, galing sa store, is naligo pa ako sa pool. Kasama ko sila Brenda, kasi mga bakla kasama ko. So feeling ko isa yon. Sabi ko baka mamaya nabigla yung katawan ko o kaya nabinat or something ganun. Kasi hindi ko naman to usually nararamdaman. Kaya kilala ko yung katawan ko. Kasi pag alam kong ano, okay ako. Anyway, iba pa rin yung sigurado. Kaya pupunta tayo ng hospital. Hinintay ko lang si Paring Toto. Kaya nandito ako sa tindahan nila Maring Sharon. Kasi sa mansyon ako natulog. So, para na sa ganun, hindi na ako tatawid nga ng for my check-up. So, natin muna namin yung inaanak ko, tapos bago kami pumunta ng hospital for my blood chem. Okay, so keep you updated later. See ya! So ayan mga moms, hindi po ako na blood test kanina na blood chem dahil lumagpas po ako dun sa oras. Dapat 7 AM nandun na ako. Dumating ako ng 8 kasi hinihintay ko si Pards. At ngayon naman, ikaw, ha? Ano na tinanggal? Dito, bilin. Di bawal ko sa mga... Lagi naman walang ganyan. Ha? Di bawal? Ilan niya natanggal? Pati sa pustiso mo pala, wala. Kahapon, kumain kasi ko na matigas sa kanin. Aulam. Itong manok. Dapat makuha mo na yung ano mo pala, ngipin mo dun kay ano. Hindi na, kasi nga, diba? Naman, may natanggal dito isa. So kailangan i-adjust. Hindi, kailangan bago. Palitan ng bagong ngipin. Diba? Kailangan talaga bago. Parang lahat na kami rito may nararamdaman. Si Britney naman ngayon, umiiyak sa sakit ng ngipin niya. Sabi ko sa kanya na nakaraan pa, pag nawala, pabunot mo na kaagad. Kasi lilipat na yung sakit niyan, madadami na ibang ngipin. Kaya nga, binunod ka. Sa'yo, ilan ang binunod? Dapat dalawa. Ito, kaya lang? Harap. Kaya lang, isa kasi parang bagang daw, parang baha pa. Pangil? Pangil daw. So ayaw niyang magbunot ng pangil. Pero pwede naman to siguro pasta, dito ano? Huwag mo basta ipapasta. Kung kailangan na bunutin na, tapos papustiso mo na ng buo. So, ilan na natitira? Pwede makita. Okay. Ano tatlo dito. Meron ba dyan? Meron ba kung bagang dalawa? Pero hindi sira. Hindi. Yun naman. Isa sa bagang. Kaya pala parang medyo... Isang bagang dito, dalawang bagang. Kaya pala parang hindi siya kumantay yung mukha mo. Hindi kasi kayo isa wala na. Wala na. Diba? Ganyan talaga. NC drive na. So, akala ko naman kami lang ni Oyong ang nararamdaman ngayon dito sa farm. Ito rin pala si Bating. Galing, hala! Grabe pagkakasingot ha. Sipon yan no? Malamang. Siguro.
Kasi nagpabunot din siya ng ngipin. Ano naman sa'yo? Bagang din? Hindi. Wisdom tooth. Ito lang. Kasi bang, may wisdom tooth tayo sa taas, diba? Oh, dito, magilis. Ang dulo, wisdom tooth. Hindi nga. Isintot. Tapos, yung dalawang ipin. Aka. Pinasabay ko. Masakit siya o ano, bulok? Bulok ang isa naman. Sumasakit. Sumasakit siya. Siguro, hindi parate. Kaya nung nawala, pinabunot mo na. Oo. Matagal na wala, pero sabi kasi niya mapabunot to. Pero isama na lang ako para isahan na tayo. Tsaka yung sakit ba? Sa akin kasi, pabunot ko dapat ito. Mm. Oo. Doon nga namin doon. Kaya nakatulog ka kasi Oo, gamot. nahay ako sa gamot. Anesthesia, tsaka dalawang gamot, amok sa tsaka na sinamit. Kaya natulog ako. Ito naman, hindi nakatulog kasi sanay na siya sa hay. Lagi kasi Shanghai. Oo. Hala na. Na-anesthesia? Siyempre naman. Magkanto yung sakit ka. Wala anesthesia ano to. Pero kay Dr. Tempe ko na tayo. Legendary. Wala dito diya. Never ko diya Sa inyo. Hindi pero, yun nga. Tapos yung isa, si Britney, hindi pa nag-ano. Mahanap na lang ito nga. Ayaw niya pa. Ayun. Sakit ang sakit. Baka kasi namamaganak yung may nana na Hindi. infection. Tita ko, nilagyan niya ng garlic dito. Oh. Hindi naman siya yung maitim na may ano, na may Bulok. bulok. Andun lang siya sa ilalim. Feeling ko, nagsisimula yan. Kaya ang sakit ng kanya. Grabe ka rin ang gagahit. Kainan bit siya nga. Kaya ako, sabi niya magpabunot siya doon. Pabunot na rin ako. Sabay na. Kasi gusto ko talaga ipabunot yun. Hindi ko lang, wala lang talagang time or Kasabay, ganun ba? Buti na timingan. Pabor kay Uyong pala, nakatipid ang pamasahe no. Oo, di ba, Uyong? Tulala po siya. Tulala pa rin po siya. Ha? Abalo, pahulay, pabunot na ako. Tiwa ko nakatuntun eh. Ayan na. Morag ano na yan. Baka yung ngayon na tumatalab yung gamot. Nahilo ka. Ayun na isa o. Musahin natin. Puntahan natin. Ito na ang isang pasyente. O, sa'yo naman ngipin din. Ilang araw na yan? 4 days? Last month mo pa yan. Bakit malamig na to? Nag-ano siya, namamanhid pa ganyan? Tayo mo pa ipabunot. Hindi para pwede. Agoy. Masakit siya. Ano na nainom mong gamot? Madami na. Saan siya banda? Pangil? Sa baba. Tawag sa'yo nung nakaraan, yung sumakit siya, pabunot mo na eh. Pag nawala eh. Ayan.